Now, let's do speed problem, part 2. Panoorin mo na ang part 1 na ilalagay ko yung link sa description ng video ito. Itong number 1, number 2, at number 1 din dito sa nakapost sa Philippine Civil Service Review for All na FB group. Sa mga hindi pa masyado sa pag-solve ng mga speed problems, mas magandang panoorin nyo yung part 1 nito. Sa part 1, meron dalawa doon na mismong assignment sa estudyante ba. Ito yung pinaka-basic para maintindihan yung mga komplikadong speed problems. In this video, let's answer number 2, 3, at number 4. I-pause nyo muna ang videong ito. Try nyo muna sagutan number 2. A cyclist covers a distance of 15 miles in 2 hours. Calculate his speed. Number 3. A car takes 4 hours to cover a distance. If it travels a speed of 40 miles per hour, what should be its speed to cover the same distance in 1.5 hours? And number 4. If a person walks at 4 miles per hour, he covers a certain distance. If he walks at 9 miles per hour, he covers 7.5 miles more. How much distance did he actually cover? I-post nyo muna, try nyo muna sagutan bago nyo mapanood or makita yung mismong solusyon nito. Now, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin. At ito namang Philippine Civil Service Review for All, FB group ito kung saan pwede kayo mag-post din ng mga questions nyo. Marami din tayong mga FB members na haping sagutan yung mga tanong ninyo. At sa mga naghahanap ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo sa files ng grupong ito. Sa detalye kung paano maka-download, ilalagay ko yung link sa description ng videong ito. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan at FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, umpisa na tayo sa number 2. Ang number 1 nito ay nasa part 1. A cyclist covers a distance of 15 miles in 2 hours. Calculate his speed. Kung napanood nyo yung first part, madali lang ito. Ito ay divide lang natin. 15 divided by 2 and this is 7.5. Ang apelyido, miles per hour. So kada oras, 7.5 miles at ang sagot dito ay letter A. Hindi na natin i-detalye. Kung gusto nyong makuha yung detalye nito, panoorin niyo ang part 1. Number 3. A car takes 4 hours to cover a distance. If it travels a speed of 40 miles per hour, what should be its speed to cover the same distance in 1.5 hours? Now, let's solve this in 2 ways. Doon muna tayo sa shortcut. Ang shortcut nito ay i-multiply mo lang yung 40 by 4 and that is 160, tapos i-divide mo ng 1.5, yan na yung sagot. Pero itong shortcut na ito, tawagin natin itong kanto-style way of solving sa ganitong klaseng problem. I-detalye natin ito. Ito na yung solution number 1 natin. I-detalye natin. Bakit natin i-multiply ng 4? A car takes 4 hours daw to cover a distance. If it travels, ang speed ay 40 miles per hour. Kada oras ba? 40 miles. 4 na oras. Ibig sabihin, i-multiply mo nga lang naman siya ng 4 and that will give us 160. Now, what should be its speed cover? So itong 160, ano yan? Yan yung miles. Yan yung distance na na-cover in 4 hours. Okay? Wait. Itong 160, yan yung miles. Yan yung distance na na-cover in 4 hours. Ito naman yung speed.
Ang tanong, what should be its speed to cover the same distance in 1.5 hours? Kaya yung distance na 160 ay i-divide lang natin ng 1.5. Lahat ng divisor, magiging whole number, i-move muna natin, dapat whole number, so i-move natin yung decimal ones to the right side. At ganun din sa loob, ones to the right side, ang space lagyan ng 0 at yung decimal i-align mo sa taas. 16 divided by 15. Ilang 15 ba sa 16? 1. Dito pa lang, kung tingnan mo sa choices, lahat ng nasa choices, meron ditong 8, 1, 2, 2. Isa lang ang 1 ang nasa unahan. So, no need na i-continue mo yan. Yan na yung sagot, letter B. But always remember, never memorize the answer at hindi yan nakakatulong, kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Now, let's do solution number 2. Doon tayo sa detalye, doon tayo sa formula. Ang formula ng speed, no need na mag-memorize. Ito yung speed. Nasa given mismo yung formula. Speed equals miles, yan yung distance. Distance. Per hour, per time, yan siya. Now, kung ang distance ay keep natin or yan yung hanapin, yung time na pang-divide sa distance ay pang-multiply na ngayon sa speed. So, pwedeng ST or that will be ST equals distance. Basahin natin yung mismong problem. A car takes 4 hours to cover a distance. If it travels a speed of, ito yung speed, 40 miles per hour, what should be its speed to cover the same distance? So, meron tayong distance 1 ay equal lang sa distance 2. So, distance sub 1, yung na-cover niya na 4 hours. Yung distance 2, yun yung na-cover niya in 1.5 hours. Yung speed, sa unang itong unang car, a car takes 4 hours if it travels a speed of 40 miles per hour. Speed, time. So, yung distance 1 natin ay 40 times 4. Next, yung distance 2 natin doon sa mismong tanong. What should be its speed cover the same distance in 1.5 hours? So, let S be that speed, S, times 1.5 hours. Nakasunod ba kayo? Ito yung detalyeng solusyon nito, yung parang formal na pag-solve nito. Si distance 1 at si distance 2, remember, na-cover a certain distance, tapos same distance, kaya pinangalanan natin yung isang distance na yan na distance or D sub 1, tapos yung isa ay D sub 2. So, equal yan siya, kaya meron tayong equal sign sa gitna. Ngayon, ang hanapin natin ay yung speed mismo sa distance 2. So, ngayon, isolve na natin ito at yan na yung mismong solusyon natin. Isolve na lang natin yan. This is 16. So, yan ay 16. Now, i-keep natin si S para ma-solve natin or makuha natin yung value ng S or yung speed S. Ngayon, ito namang si 1.5, since pang-multiply siya sa S, pang-divide na siya ngayon dito sa 160 pala yan. Kawawa naman tong si 0, hindi man na-include. So, bali pwede itong si 4 ba? 4 times 4, 16. Tapos, kopyahin lang ito si 0 dito. Okay. Wait, napangit tuloy. Wait. 40 times 4, that is 160. Tapos, itong si 1.5, since pang-multiply sa speed, pang-divide na siya dito sa 160.
160 divided by 1.5, yan na yung speed. Na-solve na natin ito. I-continue na lang natin ito pag-solve. So, now, 16 divided by 15 and that is 1. Although sa choices, isa lang naman ang 1 na nasa unahan. Continue natin ito. 1 times 15 and that is 15. 16 minus 15 and this is 1. I-bring down si 0. Ilang 15 sa 10? Wala. 0 times 15 and this is 0. So, 10 pa rin yan siya. Bring down ka pa ng isa pang 0. Ilang 15 sa 100? 6. 6 times 15. Obvious na kahit dito na lang. 106. Isa lang may 106 dyan. And this is letter B. Next, number 4. If a person walks at 4 miles per hour, he covers a certain distance. If he walks at 9 miles per hour, he covers 7.5 miles more. Ibig sabihin, same lang yung time. Yung speed lang mas mabilis. Tapos yung isa ay mas lesser yung speed. Pariho yung time. Yan yung ibig sabihin dito sa given. The question, how much distance did he actually cover? Now let's solve this in 2 ways ulit. Doon muna tayo sa shortcut. Sa shortcut muna tayo. 9 minus 4 and that is 5. Yang 5 na yan, yan yung pang-divide natin dito sa 7.5 times 4. Multiply mo muna natin ito and this is 30. Nandyan yung decimal. So 30 divided by 5 and that is 6. Kaya ang sagot dito ay 6 miles. Second solution natin, doon tayo sa merong formula. Dahan-dahanin natin ito. Ang pariho or yung equal mismo ay yung time. Doon muna tayo sa speed. Yung formula ng speed. Yung formula ng speed ay miles, distance yan siya. Per hour means per time. Itong time, ilagay natin dyan. So, pang-multiply na siya sa speed, ST equals D. Para i-keep natin si T, since si S pang-multiply sa T, pang-divide na siya ngayon sa distance. So, meron tayong T sub 1 equal siya sa T sub 2. Ang ibig kong sabihin dito ay yung speed niya na 4 miles, yung isa naman ay yung speed niya na 9 miles per hour. Now, doon tayo sa unang time. Yung distance natin ay hindi pa natin alam. Over, yung speed dito ay 4. Equals, yung distance dito sa kabila. He covers 7.5 miles more. That means plus 7.5. Ulitin natin. Yung distance sa una, yung certain distance dito, siya pa rin yan. Pero sa pangalawang time na yung speed ay 9 miles per hour, meron na siyang 7.5 miles more. Kaya nag-add tayo sa unang distance. Kasi nga, mas mabilis yung pangalawa, kaya nasa mismong given, na 7.5 miles more siya sa una. Ngayon, isolve na natin to. Ay, bago pa natin isolve pala, yung speed dito sa pangalawa, anong speed dito? 9 miles per hour. So, isulat natin yung 9. So, ito na yung pinaka-equation sa problem na ito. I-solve na natin ito by cross-multiplication. So, this is 9D. Ito naman, i-multiply natin yan. 4 times D, and that is 4D plus 7.5 times 4, and that is 30. Ipagsama natin yung mga like terms. Itong si 4D, i-transfer natin sa kabila. Since
positive yan or pang-add siya sa 30, pang-minus na siya dito sa 9D natin. So 9D minus 4D, and that is 5D. Itong si 30, i-keep lang natin si 30 dyan. Now, since si 5D, kopyahin ulit natin, itong 5 ay pang-multiply sa D. Kapag i-transfer sa kabila, pang-divide na siya dito sa 30. In other words, nag-divide tayo ng 5 to both sides para makancel si 5 dito. Si D na lang ang natira. Now, D equals 30 divided by 5, and that is 6. Kaya ang sagot dito ay 6 miles. Lagi ko nang inuulit ito, never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong kundi yung paraan kung paano natin ito sinagutan. Now, when it comes to mathematics, huwag niyong pangunahan ng takot at lalo kayong malilito nito. Relax lang para makapag-concentrate kayo. Stop telling yourself na hindi mo kaya ito at hindi mo talaga kakayanin yan. Convince yourself na kaya mo. Madali lang ang mathematics. Thank you and God bless.